Hello guys, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. This afternoon, we will discuss about the wiring diagram of parallel connection, both fluorescent and incandescent lamp with individual switch. This is the safety switch, line 1, and this is line 2, or ground or neutral. This is line 1. This is switch 1, jumper sa switch 2. Then ang other terminal sa switch 1 connected sa iyahang balas 1 and balas 2. So connected sa fluorescent. This is a wire. Then connected sa starter. Then on the other side sa starter connected sa iyahang fluorescent terminal. Naka-series. Then ang iyahang dulo connect sa other terminal sa fluorescent 2. Then naka-series patungo sa starter. Ang other side sa starter patungo sa iyang fluorescent terminal. Then papuntang balas. Then other terminal sa balas naka-series sa other balas, other fluorescent. Then ang ito naka-series, then connected sa other terminal sa incandescent 1 and incandescent 2 lamp. Series siya to fluorescent patungo sa iyang line 2. Yung daloy dito kurente patungo sa line 2 sa safety switch. Then ang iyang incandescent lamp sa other side nga terminal sa ilaw patungo sa dito sa switch number 2. This patungo sa iyang line 1. Ang switch 1 ug switch 2 naka-jumper siya sa off position. Ito pag i-on to switch 1, umilaw tong dalawang fluorescent lamp. Fluorescent 1 and fluorescent 2 lamp. Then i-off. Then i-on na naman ng switch number 2 for incandescent naka-parallel. Umilaw naman to siya. Then off, sabay siya mamatay yung dalawang ilaw. Another wiring diagram of three-way switch with two location using incandescent lamp. Ito yung safety switch natin, line 1, then line 2 or ground or neutral. Then itong line 1 patungo sa three-way switch number 2, three-way switch sa iyang common. Then ang E-terminal sa three-way switch number 2 patungo sa terminal sa three-way switch number 1, letter E. Then ang iyang common naka-connect sa ilaw. Ang other side sa ilaw patungo sa line 2 connected sa other incandescent lamps. Bulb 2 connected sa for line 2. Then other terminal sa iyahang ilaw patungo sa common three-way switch 3. Number 3. Ang iyang A connected sa letter A sa three-way switch 2 o sa three-way switch 1. Ang iyang B connected sa three-way switch B sa three-way switch number 2B o sa series siya sa switch na three-way switch number 1.
Then, if on ito, if i-on siya, umilaw to, umilaw din to. I-off, hindi, i-off tong switch number 2, o position, itong dalawang ilaw, itong ilaw at itong ilaw, o-off. Tapos, i-on dito, contact, ito lang umilaw nga ilaw. Then, patayin mo dito, i-off. I-off, ibalik mo sa mamatay yung ilaw. Kung nandito yung switch, nakakontak sa B, tapos i-on mo to dito yung B, umilaw to. Then, i-off na naman dito. Pwede din dito pailawin para umilaw to, yun sa A. Sabay siya umilaw. Then, patayin sa B. Off to, ito lang umilaw. Bible verse of the day. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated ka sa next videos na akong i-upload. Thank you for watching guys, and God bless. To God be all the glory.